Base sa ibinabang gabay, ang mga magsasakang rehistrado sa Registry System for Basic Sectors in Agriculture o RSBSA na may lupang sakahan na may sukat na 2 hektarya pababa ang maaaring mapapilang sa mga benepisyaryo ng programa. Pakiusap po namin, pag na-receive po yung ID nyo, pakaingatan po natin dahil alam po natin sa susunod na taon, meron na naman po tayong RFFA at magiging beneficiary na naman po kayo. Kaya mas maganda po ay lagi nating hawak yung ating ID. Lalo na po, ito na po ang gagamitin natin Farmers ID. Sa naging pahayag ni Rice Banner Program Focal Person Lowell Rebellaco, patuloy ang isasagawang distribusyon sa lalawigan hanggang matapos ang humigit kumulang na 46,183 na benepisyaryo ngayong taon. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon. Pagpasok pa lamang ng Burmans dito sa Pampanga, unti-unti nang nagsasabit ng mga palamuti sa kanilang mga tahanan ang mga Kapampangan. Dahil maliban sa masayang bonding ito ng pamilya, excited na rin sila sa nalalapit na Kapaskuhan. Ang isa sa pinakatanyag na dekorasyon sa Pampanga ay ang parol. Bukod sa ito ang nakagisnang dekorasyon ng bawat tahanan, ito rin ay simbolo ng Paskong Pinoy. Ang sinaunang parol ay gawa ng Kapampangan artisan ni si Francisco Estanislao noong 1908. Noon ay hindi pa ito engrande gaya ng mga nakikita natin ngayon. Ito ay hugis bituin na gawa lamang sa kawayan, papel de hapon at papailawan ito gamit ang kandila. Noon ay ginagamit ang mga parol para ilawan ang mga daan papunta sa simbang gabi o lubenas. Isang tradisyon na isinasagawa pa rin sa Angeles City hanggang sa maging bahagi na ito ng kultura ng mga Kapampangan. Hindi nagtagal ay hindi lamang maliliit, katamtaman o medyo kalakihan ang ginagawang parol dito sa Pampanga. Nag-umpisa na rin gumawa ang mga parol makers ng San Fernando ng mga higante at dambuhalang mga parol. Kaya naman nabansagan ang syudad ng San Fernando, Pampanga na Christmas capital of the Philippines at home of the giant lanterns. Naging taunang tradisyon na ito sa syudad ng San Fernando, kung saan kahit na ilang buwang ikumpuni ito, ay binibigyang oras talaga ng mga lantern makers para maipamalas ang kanilang ipinagmamalaking mga giant lanterns sa mga Fernandino at sa buong mundo. Ngayong taon ay ika-113 taon na dapat ng kompetisyon. Ngunit katulad ng nangyari noong 2020 noong kasagsagan ng pandemya, ang mga parol ay muling binuo para sa exhibition show. Ang mga higanteng parol ay umaabot hanggang 20 talampakan at ang mga nagniningning at nagpapaliwanag ng mga bumbilya ay umaabot sa mahigit 10,000 colorful bulbs. Ang isang parol ay inaasahang magpapamalas ng kagandahan nito at sumayaw sa musika sa loob ng 7 minuto. Kung saan ang mga rotor operator ay mano-manong nagpapaikot sa rotor at sumasabay din sa tempo ng musika. At ang kaganapang ito ay hindi lamang dinudumog ng mga Kapampangan, maging ang mga foreigners ay dumadayo pa sa San Fernando, Pampanga para lamang tunghayan ang ligligang parol. Bagamat nasa kalagitnaan pa rin tayo ng pandemya, hindi pa rin magpapatinag sa sitwasyon ng syudad ng San Fernando at patuloy pa rin ang paglikha ng mga giant lanterns ang mga parol makers. Ang parol ay nananatiling simbolo ng pag-asa para sa mga Kapampangan at sa buong mundo na bagamat tayo ay nasa pandemya, ay matatapos at malalampasan rin natin ito. Patuloy pa rin ibabroadcast ng CLTV ang mga parol na iindak sa musika at magpapailaw ng ating mga gabi ngayong Disyembre. Tiyak na matutuwa ang bawat miyembro ng pamilya at naway magbigay pag-asa sa lahat na sa kabila ng mga pagsubok ay mapagtatagumpayan natin ang lahat ng ito. Katulad noong nakaraang taon, hindi pa rin mapapanood ang mga ito ng personal, ngunit maaari ito mapanood live sa CLTV Facebook page, free-to-air TV at sa 40 cable partners. Kaya naman buong mundo, markahan na ang inyong kalendaryo
dahil magpapamalas muli ang mga barangay na lalahok sa Ligligang Parol 2021 sa darating na December 16, 5 p.m. Samahan ninyo kami para sa isang maningning at kamanghamanghang gabi dito lamang sa CLTV. Virtual Kita Kids! Malapit na! Handa na ba kayo mga karehiyon sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual Kita Kids, mga karehiyon! Nasistress ka na ba? Nagpapanik o natatakot dahil sa COVID-19? Normal lang ang ganitong mga reaksyon sa ngayon. Pero may magagawa ka para mapagtagumpayan ang sitwasyon na ito. Ituloy lang ang pangangamusta sa mga kamag-anak at kaibigan gamit ang text, tawag o video. Tiyakin na ang mga bata ay ligtas at nasa maayos na kalagayan. Gawin sa bahay ang mga nakasanayan upang hindi mabagot o mabalisa sa panahong ito. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Para malabanan ang COVID-19, ang kailangan natin ay tama at totoong impormasyon, hindi fake news. Huwag ka agad maniniwala sa nababasa at naririnig. Ang pagkalat ng mga maling paniniwala tungkol sa COVID-19 ay nagdudulot ng panik, takot at maling desisyon. Laging i-double check kung saan nanggaling ang nabasa o narinig. Maging mapanuri at i-share lamang ang tamang impormasyon. Sa wastong pag-iingat, ang virus hindi kakalat. COVID-19, kayang-kaya nating tapusin. Sa Pilipinas, kilala ang mga Kapampangan bilang mga master ng kusina. Isa sa kanilang pinaka-ipinagmamalaki ang lutong Kapampangan. Dahil kung pagkain ang pag-uusapan, mahirap silang tapatan. Sa katunayan, hawak ng Pampanga ang titulong Culinary Capital of the Philippines. Ayon sa kasaysayan, kinilala ang lalawigan sa culinary arts dahil sinanay ng mga Espanyol sa pagluluto ang mga Kapampangan noong panahong kolonyal. Bukod pa rito, mainam na pagtaniman ang kanilang lupa kaya't sagana sila sa mga samut-saring sangkap. At higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi mapapamanyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkaing hindi dapat palampasin ay ang sisig, na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At syempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, mangantana. Kung nabakunahan na, maaari na bang itigil ang pagsusuot ng face mask, face shield at iba pang minimum public health standards?
Kahit na maaaring maprotektahan ka ng bakuna mula sa symptomatic at moderate severe COVID-19, maaari ka pa ring mahawa at makahawa. Ipagpatuloy ang minimum public health standards para sa karagdagang proteksyon sa sarili at mga mahal sa buhay. Ugaliin pa rin magsuot ng face mask at face shield. Madalas na maghugas o mag-sanitize ng kamay. Iwasan ang matataong lugar at laging dumistansya ng 1 metrong layo sa isa't isa. Siguruhing may magandang daloy ng hangin sa bahay o lugar ng trabaho. Patuloy na sundin ang minimum public health standards kahit na bakuna na. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin kung ano ang wastong nutrisyon upang mapanatiling malusog ang puso. Pumili po tayo ng mga pagkaing whole grains. So, ang whole grains po ay magandang mapagkukuhanan po ng mga fiber at mga nutrients po na may epektong maganda po sa mga control ng blood pressure at nang sa gayon magkaroon po ng malusog na puso. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Kino naman mo, ngemi kibalo kinpeka pa mo pamangan kay Mabilo Gayato, ameni Batangketi Ciudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan, balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga manwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan Pride Assisi. Pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ng Kastilang Fraile Berganyo kay nita de paaman ning sisigay burin ang sabyan is to snack on something sour. Anya namang bayo la pamewu sureng miyali-waliwang versions na nini ing metong kareng sinikat ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantikilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran ning babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakala sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ingke kang sizzling plate. Tsaka may bulos yung sisig. May kakaliwan ni kalamunding ang panglaran O daramdaman mo na yung sasarit sa ting luluto mo. Uy, tana, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ko. Reliable auto service brought closer to you at the Clark Freeport Zone.
Laos Auto Services, your professional multi-brand service center, is right in your midst. It offers general jobs for repair and maintenance, body paint and detailing, collision repair and body works. Laos Auto Services at Clark Freeport is backed up by highly trained technicians, specialists in auto paint, detailing, body works and collision repair. Laos Auto Services, your professional multi-brand service center. Open Monday to Saturday from 8:30 a.m. Located along Manuel A. Rojas Highway, Clark Freeport Zone. For inquiries, contact 045-499-8080 or 0908-819-8080. Umuuti-utita, umubusi-busila, kay gandang tumira sa serbeta. Wala nang hahanapin pa, kumpleto na dito, pamaskong handog sa pamilya. Townhouse A, Townhouse B, Townhouse Premier, 20,000 pesos all in down payment. Ready for occupancy. Moving after 7 days from Pag-ibig Load Takeout. Join the spin and win showcases, cash prizes, and get a chance to win a brand new car on December 22, 2021. Ano pa ang hinihintay ninyo? Why rent if you can buy your dream home? In Westchester, we build homes for the Filipino family. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water. Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin kung ano ang wastong nutrisyon upang mapanatiling malusog ang puso. Pumili po tayo ng mga pagkaing whole grains. So, ang whole grains po ay magandang mapagkukuhanan po ng mga fiber at mga nutrients po na may epektong maganda po sa mga control ng blood pressure at nang sa gayon magkaroon po ng malusog na puso. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Sa Pilipinas, kilala ang mga Kapampangan bilang mga master ng kusina. Isa sa kanilang pinakaipinagmamalaki ang lutong Kapampangan. Dahil kung pagkain ang pag-uusapan, mahirap silang tapatan. Sa katunayan,
hawak ng Pampanga ang titulong Culinary Capital of the Philippines. Ayon sa kasaysayan, kinilala ang lalawigan sa culinary arts dahil sinanay ng mga Espanyol sa pagluluto ang mga Kapampangan noong panahong kolonyal. Bukod pa rito, mainam na pagtaniman ang kanilang lupa kaya't sagana sila sa mga samut-saring sangkap. At higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi mapapamanyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkain hindi dapat palampasin ay ang sisig na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At syempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, manganta na! Magandang gabi ka rehiyon. Ako po si Jennifer Salenga. Oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon. Naniniwala ang Kapampangan historian na si Robbie Tantingco na hindi dapat tanggalin sa disenyo ng 1,000 peso bill ang mukha ng tatlong bayani, kabilang na po ang ating kabalen na si Jose Abad Santos. Kung tutusin umano kasi ang mga bayani ay may tuturing na national treasure ng bansa na kailangang pahalagahan. Narito po ang report. My God, you cannot underestimate the sacrifice, the martyrdom of Jose Abad Santos. He is sacred. What he did for the country is sacred. You cannot belittle that. You cannot diminish that anymore. It's in the annals of our history. Ito ang reaksyon ni Center for Kapampangan Studies Executive Director Robbie Tantingco sa ngayon mainit na diskusyon sa bagong disenyo ng 1,000 peso bill kung saan tinanggal ang mukha ng tatlong bayani ng World War II. Ito ay sina General Vicente Lim na tubong bataan na kilalang nakibaka sa mga Hapon, si Josefa Lanes Escoda na malaki ang ambag sa pagpapagamot ng mga bayaning nakipaglaban sa gera, at ang Kapampangan na ikalimang Chief Justice na si Jose Abad Santos na nagbuwis ng buhay alang-alang sa kasarinlan. Imagine Chief Justice of the Supreme Court and the acting president of the Philippines. He was the acting president when it happened.
Kasi umalis lahat. At he chose to stay. Ayon kay Tantingko, pwede naman sanang naidagdag na lamang ang Agila at hindi tinanggal ang tatlong bayani sa 1,000 peso bill dahil parehong maituturing ito na national treasure ng bansa. If my opinion is any worth, no, it's worth anything, maybe don't remove, just enhance. Sayang naman, alba, those three heroes, what will happen to those faces now? Eh di lalong nawala sa consciousness ng mga tao, no? Nasa katwiran naman daw ang kritisismo ngayon ng publiko dahil patunay lamang ito na pagpapahalaga sa ating kasaysayan. The people are right. They're right in criticizing BSP. Because any public outcry like this is valid. No? If you strike a raw nerve in the public, then it's valid. May ano yan, hindi naman parang whims lang nila yan o ano lang nila, parang wala lang. Hindi. I think the public outcry should be taken seriously by BF. Samantala, nitong Lunes, December 13, itinanggi ng National Historical Commission of the Philippines o NHCP na inaprubahan nila ang pagtanggal sa portraits ng tatlong heroes ng World War II sa bagong disenyo ng banknotes ng 1,000 piso. Ultimo ang sinabi ng BSP na kasama ang NHCP sa proseso ng pagpapasya, hindi raw ito totoo, ayon kay NHCP Chairman Rene Escalante. Sa panig ni BSP Governor Benjamin Diokno, ang agila ay sumisimbolo umano ng buong bansa. Hindi naman anya ito attempt na baguhin ang kasaysayan. Samantala, bukod sa pagtutol sa pagtanggal ng mukha ng mga bayani, isa rin sa pinuna ni dating Agriculture Secretary Manny Piñol ang paggamit ng polymer plastic na anya'y pagpatay sa industriya ng abaka na siyang pangunahing materyales sa paggawa ng ating mga pera. Puna pa niya, dapat ang pagpapasya ng BSP ay hindi lamang dahil sumasabay sa uso sa ibang bansa. Dapat umanong na isasaalang-alang ang consultative process, lalo't may malaking impact din ito sa ekonomiya ng bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Handa raw ang pamunuan ng Metropolitan Cathedral sa siyudad San Fernando, Pampanga sa pagdagsa ng mga mananampalataya para sa simbang gabi. Dahil nandyan pa rin ang banta ng COVID-19, mahigpit umanong ipatutupad ang mga health and safety protocols upang hindi pagmula ng hawaan ang religious gathering. Ang ilan sa ating pong kabalen tuloy pa rin daw sa pagsisimba dahil higit kailanman ngayon pinakakailangan ang pagtitiwala sa may kapal at pasasalamat dahil patuloy na nalalampasan natin ang krisis na dala ng pandemya. Narito po ang report. Ang pagdaraos ng simbang gabi tuwing panahon ng Kapaskuhan ay parte na ng kultura ng mga Katolikong Pilipino. Nagsisimula ito tuwing December 15 ng gabi o di kaya na may December 16 na madaling araw. At dahil sa unti-unting pagbaba ng kaso ng COVID-19 na siya namang sinundan ng pagluwag ng protocols, inaasahan umano ng Metropolitan Cathedral of San Fernando ang pagdagsa ng mga mananampalataya. Ayon kay Reverend Father John Sinuntulyo, nakahanda na ang mga patakarang ipatutupad ng Metropolitan Cathedral of San Fernando. Ayon sa kanya, 800 na katao umano ang orihinal na kapasidad ng simbahan. Bagamat pinapayagan na ng provincial government ang 50% seating capacity sa mga indoor religious gatherings, ay minabuti umano nila na 250 katao lamang ang pahintulutang makapasok sa loob ng katedral. Dagdag pa niya, ay 15 years old pataas lamang umano ang maaaring makapasok sa loob, habang ang mga 65 years old pataas ay kinakailangan magpakita ng kanilang vaccination card. 100 katao naman umano ang kanilang papayagang makapasok sa loob ng bakuran o patio ng simbahan, at dito ay pinapayagan ng mga 15 years old pababa. Naglagay din umano sila ng mga marka sa sahig kung saan mananatili ang mga nagsisimba. Dagdag pa ni Tulyo, nakahanda na umano ang mga volunteers mula sa iba't ibang barangay ng San Fernando upang masigurong mapapanatili ang kaayusan sa pagdaraos ng simbang gabi. Nakiusap din si Tulyo sa mga dadalo sa simbang gabi na sumunod sa mga health protocols upang maging maayos ang pagdaraos ng misa.
Mamaya po sa Cathedral, sa Metropolitan Cathedral, hindi po namin pinipigilan na magsimba po kayo, pero kailangan po ay asikasuhin po natin at kailangan po natin sundan ang mga health protocols po, lalong-lalo na hindi lang po dito sa Cathedral, pero sa lahat po ng mga parokya na dadagsa ang mga lahat ng mga talasalpantaya ng ating simbahan. Maraming salamat. Hindi naman nalintana ng ilan nating kabalin ng banta ng COVID-19 dahil susunod naman umano sila sa mga health protocols. Mag-distancing na lang po tayo para sigurado. Attend ako sa simbang gabi mamaya kasi parang tradisyonal lahat na mag-attend sa simbang gabi at parang yun ang way na para i-celebrate natin yung birthday ni Papa God at paghahanda, gano'n. Na hindi naman ako masyado natatakot sa COVID dahil halos naman lahat ng Pilipino vaccinated na. Meron naman protocol sa simbahan. Kung masusundan naman yun, why not na magpunta na rin, magpasalamat kay God, and kompletuhin yung simbang gabi. Naniniwala naman si Reverend Father Jan Sinuntulyo na sa kabila ng pandemya ay masidihi pa rin ang pananampalataya ng mga tao sa may kapal. Well, siguro naniniwala tayo na sa lahat ng kaguluhan, sa lahat ng pandemya, sa lahat ng nararanasan natin na hindi kanais-nais, ang lagi natin tinitingnan at tinutuon ng pansin ay walang iba kundi ang ating Panginoon. We go to God because we want some peace, because we want to attain the hope, because gusto natin makuha at makamtan ang kapayapaan sa sarili natin. Narito ang schedule ng simbang gabi sa Metropolitan Cathedral of San Fernando. Marin Lozano, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. This program was brought to you by Shore 360. The all-new Ford Territory is stunning from every direction in every moment. Impressive design that is distinctively Ford. With 18-inch wheels, spacious interior, and a panoramic moonroof. The all-new Ford Territory. Own the moment. Ang ipinaglalaban ko ay healthy buhay para sa inyo. Dapat may liksi kayong bumangon sa anumang pagsubok. Mabilis makatayo dahil may matatag na hanap buhay. Ang korupsyon ay lalabanan, hindi kayo tutumba sa dagdag paghirap. Kasama kayo, iangat natin ang kalusugan at kabuhayan ng buong bayan. Healthy buhay at hanap buhay, as promised.
Abangan sa susunod na episode ng Let's Talk Heart to Heart. Pag-usapan natin kung ano ang wastong nutrisyon upang mapanatiling malusog ang puso. Pumili po tayo ng mga pagkaing whole grains. So, ang whole grains po ay magandang mapagkukuhanan po ng mga fiber at mga nutrients po na may epektong maganda po sa mga control ng blood pressure at nang sa gayon magkaroon po ng malusog na puso. Dagdagan ang inyong kaalaman sa tulong ng mga eksperto sa kalusugan mula sa Philippine Heart Association Central Luzon. Let's Talk Heart to Heart, tuwing Sabado, alas 8 ng gabi, dito lamang sa CLTV. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagdidipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan niyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon. Dito sa CLTV, panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga naunang balita, kinumpirma po ng Department of Health na na-detect na sa Pilipinas ang COVID-19 Omicron variant mula sa dalawang biyahero na dumating sa bansa mula Japan at Nigeria kamakailan. Sa pahayag ng DOH itong Miyerkules, dalawang imported cases ng Omicron o B.1.1.529 na tinuturing na variant of concern ang natukoy po ng University of the Philippines Philippine Genome Center o UP-PGC at ng University of the Philippines National Institutes of Health o UP-NIH mula sa 48 samples na na-sequence nitong Martes. Ang isa raw ay returning overseas Filipino na dumating sa bansa mula Japan noong December 1, 2021 sakay ng Philippine Airlines flight number PR0427. Ang sample ay kinolekta noong December 5 at ang resulta po ay inirelease noong December 7 at noong ding araw na yon ay dinala sa isolation facility ang pasyente. Ayon po sa DOH, asymptomatic daw ito ngunit nang dumating sa bansa ay may sintomas ng ubo at sipon. Ang isang kaso naman ay Nigerian national na dumating mula Nigeria nitong November 30, 2021, sakay ang Oman Air Flight number WY843.
Kinuhanan nito ng sample noong December 6 at December 7 lumabas ang resulta. Kaagad ding inadmit sa isolation facility noong araw na yon. Asymptomatic din po ang pasyente. Ayon kay Health Undersecretary Rosario Vergere, ang isa sa kanila ay fully vaccinated habang hindi pa nababakunahan ang isa. Sa ngayon ay sinisikap ng DOH na matunton lahat ng close contact ng dalawang nagpositibo. Bine-verify na rin daw ang health status ng ibang pasaherong nakasabay ng dalawa kung may nagpositibo ba sa COVID-19 o nagkasintoma sa mga ito pagdating sa bansa. Umaapela naman po ang DOH sa lahat ng mga pasahero ng Philippine Airlines flight number PR0427 mula Japan noong December 1 at Oman Air flight number WY843 noong November 30 na tumawag sa kanilang hotline na 0289426843 or 1555 o makipag-ugnayan sa kanilang local government units. Pasaherong manggagaling na dumaan sa red at yellow list countries sa nakalipas na 2 linggo ay obligado ng sumay. Kaso ng coronavirus disease at maiwasan ng virus transmission, lalo na't may banta ng panibagong variant of concern, ang Omicron. Si Rainiel Pawit ang may report. Ng gitnang Luzon, hindi naman nagpapakakampante ang mga provincial IATF dahil hindi patuloy ang kontroladong sitwasyon at may banta pa ng bagong variant of concern na Omicron. Matapos dumalo sa Department of Finance event sa Clark, sinabi nila Bataan Governor Abet Garcia at Pampanga Governor Delta Pineda na bakuna pa rin ang kanilang prioridad upang malabanan ang pagkalat ng COVID. Tiwala umano sila na malaking bagay ang bakuna upang maiwasan ang virus transmission. Lalo pang pagpapaigting ng PDITR, lalo na ngayon na nagbubukas na po yung ating ekonomiya. At the same time, yung vaccination effort. So, talagang full support kami sa rollout ng vaccination dun sa National Vaccination Day na gagawin muli ngayong December 15. Ang facilities natin, nandiyan pa rin ho. Anytime pwedeng i-activate. Lahat ng frontliners natin still naka-ready pa rin ho. Pero binibilisan pa rin natin ang pagbabakuna kasi I think yun ang number 1 na depensa natin para dito sa bagong variant na to. Mayroong higit 30 vaccination area sa Bataan. Sa hanay ng mga frontliner, nasa 10,000 Bataenyo na ang naturukan ng COVID booster shots. Lampas kalahating milyon naman na ang naturukan ng first dose habang 392,284 ang fully vaccinated. Higit 100,000 mamamayan ang target pang maturukan ng second dose upang makamit ng lalawigan ang herd immunity. Habang sa Pampanga, nasa 1.3 milyon na ang nakatanggap ng first dose at lampas 1 milyon ang fully vaccinated. All set na rin ang lahat ng lalawigan sa gitnang Luzon para sa Part 2 ng Bayanihan Bakunahan ngayong December 15 hanggang 17. Rainiel Pawid, CLTV News. Patuloy po ang pagbaba ng bilang ng mga nahahawa ng COVID-19 sa 3 lungsod sa Pampanga. Katunayan, batay sa huling tala, single digit na lamang ang active cases na binabantayan. Sa kabila nito, pinaalalahanan naman ang ating mga kabalen na huwag maging kampante at panatilihin ang pagsunod sa minimum health and safety protocols upang hindi muling magkaroon ng local transmission ng virus. Narito po ang report. Hindi kagaya noong nakaraang taon, mukhang abot kamay na raw ang masiyang pagdiriwang ng Kapaskuhan dahil sa patuloy na pagganda ng COVID-19 situation sa bansa. Sa 3 syudad ng Pampanga, patuloy ang pagbaba ng mga kaso ng COVID-19. Sa katunayan, mula nitong Lunes, December 13, walang naitalang bagong kaso sa mga syudad ng San Fernando, Angeles at Mabalacat. Sa Angeles, makikita sa datos ng City Health Office as of December 14, 2021, 7 aktibong kaso na lamang ang kasalukuyang nagpapagaling at binabantayan. 2 sa Barangay Santo Cristo, 2 sa Amsik, tig-1 kaso sa Anunas, Margot at Pulong Baragul. Sa siyudad San Fernando naman, as of December 14, wala ring bagong kaso ng COVID-19 na naitala. At ang aktibong kaso, nasa 3 na lamang. Tig-1 sa Barangay del Rosario, San Jose at Santa Lucia. Samantala sa lungsod naman ng Mabalacat, 4 na aktibong kaso na lamang ang binabantayan as of December 13. Sa kabila nito, patuloy ang paalala ng bawat LGU ng mga nasabing syudad sa pagtalima sa minimum and safety health protocols, lalo pat mas marami na ang mga lumalabas ngayong holiday season.
Sa siyudad ng Angeles, ipinag-utos ng alkalde ang pagbabawal sa pagdaraos ng face-to-face holiday parties, Christmas parties, New Year's parties, reunions, at iba pang kaparehong gathering sa mga individual na hindi nakatira sa iisang bahay. Epektibo ito simula December 3 hanggang January 10, 2022. Nakamit na rin ng Angeles City ang herd immunity. Gayunpaman, tuloy-tuloy pa rin ang vaccination drive sa dalawang syudad hanggang mabakunahan at lahat ng kanilang mga residente. Sa lalawigan naman ng Pampanga, patuloy din ang pagbaba ng kaso ng COVID-19. As of December 13, 2021, walang bagong kasong naitala habang nasa 164 pa ang aktibong kasong binabantayan. Kasama si Jennifer Salenga, JM De Jesus, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng This program was brought to you by Shore 360. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Malapit na! Handa na ba kayo, mga karehiyon, sa mga higante ng Siyudad San Fernando? Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan natin sa nakalipas na taon, may makatalang patuloy na naghahatid sa atin ng tuwa at pag-asa. Excited na ba kayong masaksihan ang ligligan ng mga naglalakihang mga parol? Bagamat ipinagbabawal pa rin ang malalaking pagtitipon sa ngayon, huwag mag-alala dahil masasaksihan nyo pa rin ang tanyag na tradisyon ng Giant Lantern Festival ng siyudad ng San Fernando, Pampanga ngayong December 16, alas 5 ng hapon dito sa CLTV. Panoorin live ang unang gabi ng Giant Lantern Festival 2021 sa CLTV at sa aming 40 cable partners sa Central Luzon, nationwide via Signal Channel 115 at sa buong mundo sa pamamagitan ng CLTV Facebook page at CLTV website. Virtual kita-kits, mga karehiyon! Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama.
Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Nagbabalik ang CLTV News. At sa iba pa mga nangunang balita, sa 81 probinsya sa Pilipinas, nanguna po ang Bulacan sa may pinakamataas na kita o nominal locally sourced revenues para sa taong 2020. Ayon sa Bureau of Local Government Finance, umabot po sa 1.72 billion pesos ang nakolektang buwis sa lalawigan. Si Rainiel Pawid ang may report. Kinilala ang Bulacan bilang may pinakamataas na nakolektang lokal na buwis para sa taong 2020. Batay yan sa listahan na inilabas ng Bureau of Local Government Finance sa ilalim ng Department of Finance. Nanguna ang Bulacan sa 81 probinsya sa buong bansa. Personal na tinanggap ni Governor Daniel Fernando ang parangal sa Royce Hotel sa Clark, Pampanga. Umabot sa 1.72 billion ang naitalang kita ng probinsya mula sa tax collection sa RPT o Real Property Tax, LBT o Local Business Tax at ilang pang lokal na buwis. Isama pa riyan ang bayarin sa lalawigan gaya ng regulatory fees, user charges at mula sa mga local business. Ayon kay Fernando, palagi ang mga nasasama ang Bulacan sa listahan ng mga nagdaang taon, iba raw ang pakiramdam na sa kabila ng pandemya, makikitang matatag ang kanilang ekonomiya. 1 month dapat twice or thrice a day ang magkakaroon ng job fair kasi para matugunan yung pangangailangan ng hanap buhay. But lalo ngayong pandemic. So we need that effort. Yung recovery program na kahit pa binubuksan na ang ilang negosyo, iginit naman ng Provincial IETF na hindi pa rin nila pahihintulutan ng face-to-face classes hanggat hindi bakunado ang mga kabataan. Ang malusog na mamamayan ay indikasyon din umano ng matatag na ekonomiya. Tanong ng mga magulang,
kung nagbukas po ba kayo agad ng klase, sino po ba sisisihin pagka nagkasakit ang aming mga anak? E sino pa? E di namamahala ng school. Siyempre, una yan. Yung principal, yung guro, and then kami, na mga namumuno. So, para maging sigurado, mahalaga yung kalusugan, siyempre. Kailangan natin ingatan. Kabilang din sa top 10 ang lalawigan ng Bataan, Pampanga, Quezon, Batangas, Iloilo, Bukidnon, Rizal, Pangasinan at Cavite. Ang Bataan ay may 1.59 billion collection, habang 143.2% naman ang collection efficiency ng Pampanga. Ayon sa BLGF, hindi kabilang sa kanilang sinusuma ang iba pang kita ng probinsya at LGUs gaya ng interes sa kita, rebate, pagbebenta ng mga ari-arian at iba pang minsan ng lokal na kita. Rainiel Pawid, CLTV News. Isang maikling pelikula na tumatalakay sa sitwasyon ng mga mangingisda sa Masinloc, Zambales ang binigyang parangal sa katatapos lamang po na Q-Cinema International Film Festival. Ayon sa filmmaker na si Maria Estela Paiso, salamin ang pelikula ng tunay na karanasan ng mga namamalakaya na hinaharas umano ng mga Chinese Coast Guards tuwing papalaot. Darito po ang report. Isang short film o maikling pelikula tampok ang pakikibaka ng mga mamamalakaya sa Masinloc sa lalawigan ng Zambales ang nagwagi ng isa sa top prizes sa ginanap na Q-Cinema International Film Festival kamakailan. Ang pelikula na pinamagatang Ang Pangabagat ng Talakbahalikol o It's Raining Frog Outside ay nasungkit ang Gender Sensitivity Award dahil sa artistic expression nito. Ang maikling kwento ay tungkol sa isang babae na umuwi ng Zambales dahil sa nalalapit na pagtatapos ng mundo. Makikita raw dito ang propaganda, laban at tagumpay. Ayon sa direktor ng pelikula na si Maria Estela Paiso, nais nang ipakita sa kanyang maikling pelikula na ang Zambales ay hindi lamang basta hometown o tourist spot, lalo na raw kung titignan ng mga kasalukuyan nangyayari doon. Sa huling bahagi ng pelikula, ipinakita niya ang artikulo tungkol sa mga mangingisda sa Zambales na inabandona mapanganib na Scarborough Shoal. Ganito rin daw ang realidad na nangyayari ngayon. Natigil ang pangingisda na sa loob ng maraming dekada ay pinagkukunan ng hanap buhay dahil sa pangaharas na naranasan mula sa mga Chinese Coast Guards. Ang Q-Cinema International Film Festival ay isang taunang festival kung saan ipinapakita mga local at international films, documentaries at short films. Binibigyan din ng grant ang mga may likha nito. Kasama si Jennifer Salenga, JM Desus, CLTV News. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Bilang isang cultural officer o isang tourism officer, napakalaking gawain ang ipalaganap ang pinagdaan ng kasaysayan ng aming bayan. Ito ang pangunahing gawain na tiyakin na ang bawat mamamayan ay may kaalaman sa kanyang pinagdaanan at may pagmamalaki sa kanyang kultura at tradisyon. Gayon din ang sining at kahusayan ng bawat mamamayan na maaaring pagmulan ng yabang o pride bilang isang Bulakenyo. Ako si Armando Santa Ana. Proud ako sa Bulacan. Proud ako bilang isang Bulakenyo. Nagbabalik ang CLTV News.
Sa kabila ng samot-saring hamon na dala ng pandemya, hindi raw po ito sapat na dahilan para lumiban sa pinakaabangang Giant Lantern Festival ngayong taon, ang Barangay Santo Niño. Bukod daw sa bahagi na ito ng tradisyon sa Pampanga, tunay din daw nagbibigay ito ng kasiyahan at may pagmamalaki rin ang mga parol maging sa buong mundo. Narito po ang report. Handang-handa na magpasiklab ang Barangay Santo Niño, San Fernando, Pampanga para sa inaabangang Giant Lantern Festival 2021. Ayon kay Kapitan Rodolfo Diaz Jr., siniguro niya na makakasali pa rin ngayong taon ang Barangay Santo Niño kahit pa may pandemya at kahit limitado lamang ang kanilang budget para rito. Ito rin daw ay paraan upang mapasaya ang kanyang mga nasasakupan. Muna na tradisyon ng San Fernando yan na Brime mamate every year ating Giant Lantern na lunang ba may labas at 2018 dinaklok ko na may interview ko Channel 36 mo rin ata na sabi ko at niyang budget o orala buri ko panay ako makayabe ba anta magkaswelo la ding kabaryo ko keti Santo Niño. Ayon pa kay Diaz, ay napakahalaga para sa kanilang barangay ang Giant Lantern Festival dahil isang kultura na ang paggawa ng parol sa siyudad ng San Fernando. Ito rin daw ang ikaapat na pagsali ng Barangay Santo Niño sa Giant Lantern Festival sa ilalim ng kanyang panunungkulan. Dagdag pa niya, ang Giant Lantern Festival ay isang tradisyon sa Pampanga na talaga namang may pagmamalaki sa buong mundo. Kaya naman patuloy pa rin silang sumasali kahit exhibition lamang ang Giant Lantern Festival ngayong taon. Higit daw sa kampyonato, ay mas mahalaga para kay Diaz ang mapasaya ang mga manonood. Ayon naman kay Engelbert Bondok, ang lantern maker ng Barangay Santo Niño. Bata pa lamang umano siya at kinagisnan na niya ang kultura ng paggawa ng higanteng parol sa siyudad ng San Fernando. Kaya naman kahit may pandemya, ay hindi siya nagpapigil na gumawa ng giant lantern. Yung father ko kasi, siyang gumagawa ng bata pa lang ako, mga nasa 12 years old ako. Yun, natutuwa ako, tinuturuan ako ng father ko. Ayon pa kay Bondok, ay dapat din daw abangan ng mga manonood ng kakaibang sequencing at color combination ng higanting parol ng Barangay Santo Niño ngayong taon. Huwag palampasin ang pinakahihintay na Giant Lantern Festival 2021. Bukas na live simula 5 p.m. dito sa CLTV 36. Inaanyahan ko po kayong manood ng Giant Lantern Festival sa December 16 at 5 p.m. Marian Lozano, CLTV News. Alamin naman po natin na magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po, narito po magiging tayan ng panahon sa susunod na 24 oras at informasyon na rin po kaugnay po ng bagyong si Odette. Sa ngayon po ay hanging amihan o northeast monsoon pa rin po nakaka-apekto dito po sa Metro Manila, Northern Luzon at Central Luzon. So malakas po ang hanging amihan sa mga lugar na yan, kaya po kaaya-aya at malamig ang panahon na ating nararamdaman. Samantala po, si Odette po ay isa na ngayong ganap na typhoon. Ibig po sabihin, lumakas na po siya at nagtataglay na po siya ng lakas ng hangin na umaabot na ng 120 km per hour malapit sa gitna at pagbugso na umaabot ng 150 km per hour. Ito po ay kumikilos pa kanluran sa bilis na 20 km per hour. So yun po yung informasyon natin about kay Odette. At strongest po yung kanyang hangin sa 330 kilometers simula po yan sa gitna. Samantala po, may mga lugar na po nakataas po ang mabala ng bagyo bilang dalawa. Ito po ay sa Mindanao, ang eastern portion of Surigao del Norte at saka po sa Surigao del Sur. Signal number 2 na po dyan. So pinag-iingat po natin ng mga tao dyan. Samantala po sa Luzon, signal number 1 naman po sa may Sorsogon, Masbate, ang southern portion ng Romblon. So yan po yung sa Luzon, may signal na rin po dyan. Sa Visayas naman po ay ang Eastern Samar, Northern Samar, Samar, Leyte, Biliran, Southern Leyte, Bohol, Cebu, Negros Oriental, Negros Occidental, Siquijor, Iloilo, Capiz, Aklan,
Antique at Guimaras. Yan po ang mga lugar sa Visayas na nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang isa. Sa Mindanao naman po ay Agusan del Sur, Agusan del Norte, ang natitirang bahagi ng Surigao del Norte, Dinagat Island, the northern portion of Bukidnon, Misamis Oriental, Camiguin, ang northern portion ng Misamis Occidental, kasama na rin po ang northern portion ng Zamboanga del Norte. So yung po mga nabanggit na lugar na yan, magsusungit na po ang panahon ninyo sa mga darating na oras, kaya pinag-iingat po natin at sana po ay laging handa. Kung kinakailangan po lumikas, gawin na po yung nararapat na hakbang dahil posible po magkaroon ng pagbaha at pagguho ng mga lupa sa mga susunod na oras habang nananalasa po itong si Typhoon Odette. Mag-ingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balita ang nakalap ng CLTV News. Para po sa karagdagang detalye, maaari niyong bisitahin ang aming social media pages, ang aming pong Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News, Instagram at CLTV36 Official at ang aming pong Twitter at CLTV36. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede niyo pong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating pong 39 cable partners. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga. Maraming salamat po mga karehiyon. Samantala, 10 days na lamang po at Pasko na.